Nothing like stick. Hindi. Look at that. Nalalo si Wally. Si Waling? Nilalaro. Bakit? Sabi ni Bad. Kunin ko na ang spot niya. Baka na-snow. Hindi ka ba nakalista? Hindi ako nakalista eh. Dahil Okay. papalista sana ako eh. Pwede lang. Eh, sayang naman. Di meron ko na sense. Huh? March Madness.
Bible study muna kasi bagong tapos basketball. Uy, ano yung luto kung ano na to? Baka hindi pa to pwede. Luto na to kapag ano. Siguro. Pwede na eh. Kinakain nga namin ng hilaw yan eh. Handmade. Yan ang proof yan. Ay, hindi po. Rin, pero handmade eh. Ano yan? 40% din naman eh. Mawala yung takbo natin nito. Lord. Mapakalitan tayo ng misis natin eh. Sabihin mo. Muna. Guys, si Liza Serbrano to. Hindi mo naman kailangan na patay. Tahimik lang tayo dito. Hubog man ka pa. Tahimik ka lang kasi magkakaroon sa Liza. Hi guys! Lala, hubugan ni mo good. No. Wala ko na hubog. Hello! Ikaw po yung game may basket. Yaks. Hubugan ka ini mo. Uy. Yak, that's enough. That's enough. Ano yung asawa ko? Si Liza pala tong... Team Liza pala to. Team Liza. Team Liza ko. Hindi That's siya, enough. Hindi siya time OG. Hindi No. siya ni OG. No. Liza lang. Liza ko. I go for girls who want Pero to ako ni OG ko. Ni OG ko. Bahala ka. Uy, ayaw pagsaba ka sa Maika gasakit. Gahilan tan si Maika. Na natulog na siya karon. Ginan na siya. Okay. Kilabot ito pa yan. Ba pala nga inatan ko na siya. Ang anak inatan. Guys, sorry guys. Mag-sure di ay basta madjug ako maginang i-vlog tino. Gapulak video tinawalan eh. Guys, sorry guys. Live ka? Ginan tanong anak. So, na, ibulan na naman dito. Ay si Pangabri. Ayun lagi si Pangabri. Ano naman? Inom siya tama para makatulog. Hindi siya ipapalo ng ipahina natin. Guys, yung anak ko na nalagnat. So, Pagiglubot. natin ng pit ko eh. Yeah. Yun na ay palungan. Ayaw lagi Pangabri. Guys, ito pala yung ano, yung misis ko na naglo-live Yes, sa... lubot ni mo lagi ka na sa iyo. Lubot. Ginamit ko mutsik sa kong anak. No. Ano siya mo? Ginamit ko mutsik sa kong anak. Ginamit ko mutsik sa kong anak. Excuse me. Ginamit ko mutsik sa kong anak. Siyempre, amahan ka, ganang ka mo mutsik sa mong anak, di ba? Check it. Patulog na lagi na si Maika dyan. Sige ba? Natulog. Oh, may tao dere. May tao. Walang tao. Walang tao sa bahay. Parang nasa kapitbahay yung ano. Matulog na lang ako dun sa ano. Han. Pwede ka mo watch. Anong Ano yun? Oh my God. Ikakasabot na na. Bago na niya? Yeah. Tupag na yun ni Liza? Yeah. No way. I told you. That's why gion ako. Okay. Panahon na na. Kinahot na na imong nahot na imong storage. Ay, 3 minutes na ka.